It's time for DJ Raqi's Secret Files. Hindi lang ako nagparamdam, pero hindi na nila ako kinausap. Hi DJ Raqi. Itago mo ako sa pangalang Carla. And this is my secret file. Lumaki akong lola ko ang nag-alaga sa akin. Apelyido ng lolo ko ang gamit ko. That's why in papers, sila ang mga magulang ko. Yep, my grandparents are my parents. And I am their youngest child. Wala naman kasing father figure na dumating nung ipinanganak ako ng mama ko. Well, here's why. My mother was only 17 when she got pregnant. Di ko nga alam kung paano ako nabuo. Pero sa kwento ng lola ko, my mom doesn't like my father. I never asked kasi wala namang mababago eh. Walang magbabago. Since bata pa ako, ang laging ikinakwento sa akin ng lola ko, kung paano ako ipinagbuntis ng mama ko. Lahat ng yun kinukwento niya. So, my mom hid me. Nung nabuntis siya, wala siyang pinagsabihan. She kept me. I don't know kung paano niya nagawa yun, pero malaki na yung tiyan niya nung malaman ng lola ko na buntis na siya sa akin. Kwento pa nga ng lola ko. She even went to alay lakad. And thank God hindi ako nalaglag. Then nung pinanganak ako, my father's sister called. She was claiming na nanganak na nga ang mama ko. My father doesn't know na buntis no ng mama ko. But my mother denied it sa tita ko. After that, nawala na yung communication. Nawala na yung connection. So simula bata ako, alam ko na ang pangalan ng tatay ko. Grade 6 ako nang matuto akong mag-Facebook. I found an account na kaparehas ng name ng papa ko, so inad ko. Hindi ko agad natanggap ang pag-accept nito kaya nawala na yun sa isip ko. Then grade 8 na ako. That was the time when that account accepted my friend request. I was shocked, confused, but I was also happy. Sinabi ko kaagad yun sa lola ko, kaya ang sabi niya magpakilala na kaagad ako. Hindi ko yun ginawa agad kasi natakot ako, no? So I just said, "Hello po." He replied. He asked kung magkakilala ba kami or kung kilala niya ba ako. Dahil pamilyar sa kanya yung surname ko. I said, anak ako ni... In-insert ko yung mother's name. So eto na, naramdaman kong nabigla siya. Hindi kaagad siya nakapag-reply. In-stalk ko siya. I saw that he has 2 children, a girl and a boy. Maganda yung panganay nila, 2 years younger than me. Nag-chat-chat kami ng father ko and then he found out na ako nga yung anak niya sa pagkabinata. He was really happy, but at the same time, nailagay ko siya sa alanganin. Then his family found out. My dad's daughter chatted me, saying na hindi niya ako sinisisi. Lagi raw kasing nag-aaway ang parents niya at sa harap pa nila. Which is, nun lang nila nagawa. Of course, guilty ako. Kahit sabihin niyang hindi niya ako sinisisi, ganun ang naramdaman ko. Then I said sorry. Days passed and then, my father's wife ang kumausap na sa akin. Nagkwentuhan kami and she said na wala naman akong kasalanan. She was not yet in the picture noong pinanganak ako. Well, true naman. Nagpakasal sila nung buntis na si mommy. So, nagpakasal na sila nung buntis na si mommy, yung asawa ng daddy ko sa panganay nilang babae. Maybe if my father found out sooner, baka ako pa rin yung pinili niya. So, naging close ko sila. I even sleep there sometimes sa bahay nila. Mababait sila. My lola there is sweet, but syempre minsan out of place.
Present time, okay. Today, pandemic. Before pandemic, nagiging dry na talaga yung chats namin ng daddy ko. Di ko alam kung bakit. Simula nung naglayas ako noon, parang maraming nagbago, especially sa asawa niya. So, simula nitong pandemic, di na kami nakapag-usap ni daddy. And it's been a year simula nang nagka-pandemya. Last year, Christmas, naglagay ako ng palugit sa sarili ko. Kapag hindi pa nila ako kinumusta o chinat man lang, I'm really going to distant myself. So, Christmas went by. New Year, wala. Ni ho, ni ha. So I decided i-unfriend ko sila sa social media accounts ko. All of them. Di naman ako galit. I just found my peace, happiness, and also myself. Alam ko naman na noon pa na maraming nagbago. Naramdaman ko yun. Kaya nga hindi ako kailanman nag-first move na mag-chat sa kanila. Hindi ko akalain na hindi rin pala nila ako kakausapin. So, 3 weeks ago, midnight nag-chat ang daddy ko nangungumusta. Nagulat ako syempre, at the same time, disappointed. Bakit? Bakit ngayon lang? Bakit ngayon natanggap ko na kaya kong wala siya? Bakit ngayon na tanggap ko na kaya mong wala ako, na ayaw niyong nandyan ako? Di ako galit sa daddy ko ha. Pero sa mga tulad niya ako umiiwas ngayon. I learned from him. Kaya rin siguro matagal na akong single at hindi na madaling ma-attach because of him. Kasi I felt na I will never be enough. Ang dami kong tanong nung nag-chat siya nung gabing yun. Bakit ngayon lang? Wala ba siyang bantay kaya niya ako nakumusta? Ayoko mag-isip ng masama pero yun yung nararamdaman ko. Masaya ako ngayon at kontento. Pero minsan, hindi maiiwasan na maisip ko talaga ang daddy ko. Matagal akong nasabik sa kanya simula bata pa ako. But I will not tolerate this kind of treatment. Hindi ko naman kailangan ng pamilya niya. He's enough for me. But maybe, I'm enough or I'm not enough for him. Hanggang dito na lamang po, DJ Raqi. Sana may natutunan kayo sa kwento ko. Always choose yourself, your peace, your heart, kahit ano pang kapalit. Maraming salamat sa lahat ng nakinig at sa iyo, DJ Raqi. Muli, ako si Carla at ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.